Naninilip ang buwan nang kami dumating sa lungsod ng Davao. At magmula rito'y maghahating gabi. Nilalakbay namin ang mga lansangan na animoy ahas na pakiwal-kiwal sa loob ng gubat. Patungo sa bislig ng Surigao del Sur upang kabukasan saliksikin namin ang gubat at bundok. Manlalakbay akong hanap ay katwira na tandang pananong sa kitid ng noong at iniuukit ng pagkabahala bawat itutumbang mga batang punong hindi pa panahong paslangit. Ngumiti ang araw, ginalugad namin sa bayan ng Bislig isang kagubatang birhing-birhin noon. Nakapagtatakat muling nanumbalik ang puno't halaman. Matapos na ito'y walang pakundangang ibuwalang puno, daan-daang punong nagkamalay ilan. Pero may nagsakit na pamahalaan itong kagubatan nang ilan din taong muling ibinalik ang aking kariktan. May iniwan silang huklubang lawaan at piniling ilang puno maglalahi pakikinabangan. Dahil ang katwiran, sa bawat itumba, mag-iwan ang lahi ng pula o puting lawaan, apitong, tangili, mayapis, palkat at bagitan. Habang sa paligid ang maraming uring halaman sa gubat ay panatilihing maglahit sumibol ng maging katulong sa pagpapalago at pagpapalusog ng gubat at bundok. Bilang panauhing mga manlalakbay sa bundok Pansian, katabi kasuyong bundok Utoganon, ipinakilala ni Doming at Dodoy ang bawat pangalan ng maraming punot halamang ngayon lang nakadaok palad. Mula sa oklubang pula o puting lawaan, apitong, tangili, ulayan, mayapis, yakal at bagtikan. Hanggang sa palkata, takip asin, tsaong, tuog, bagras, dulian, kupang, katmon, tangisang bayawak, gubas, antipolo, at malabayabas. Kahit ang kapatid ng punong mabolo, punong bulanggeta, bungay kulay asul, pati ang halamang nagsisigapang, bagong na bulakan at saka bukawi. Uli pang kalabaw na nagsisiyapo sa matandang punong mayapis o yakal. At iba pang lahing di na masa ulo ang hugis ng dahon at mga pangalan. Naroon ang yantok na nagsisibulas na lahing palasan, lemuran, kalapi. Mayroong pangbaliw na ang mga dahon, parang pinagkumpol ng mga espada. Kahit pakpaklawin, parang isang dapo na pinalulusog ng paanang agnas ng matandang punong itinumba noong mga 10 taon ang nakalilipas. Kapiling ang mga higanting iletso sa kapakong gubat at sumisibul pang dahon ng anahaw na nakapaligid. Pailap ang usa, manok na labuyo, kahit baboy damo at mga alamig, ibong tabon-tabo na tinatabunan ng lupa ang itlog sa pagkahid-kahid. Tanging alimokon, kalapating gubat na huhuni-huning kumot ay amihan. Pag may itutumba na matandang puno, ay umaalulong ang huni ng kalaw at nagsisitangis ang mga kulihin. Paru-parong dilaw. Paru-parong dilaw, hukbo-hukbo silang nangagsasayawan sa mga halaman at may nakabiti na bahay ng anay sa matandang punong inibigapangan. May dapat tandaan, sino mang papasok sa gubat at bundok kapag umulan, baka di mapansin uod na limatik sa binti at matay, lihim na gumapang. Bahay ng pokyutang bahagyang masaling, kumpul-kumpul silang higanting pokyutang sa iyo'y papatay. At kapag nalingat sa bilis ng lakad,
sanga ng palasan, lalaslas sa pisngi, sa leeg at bisig sa maling pag. Mayaman ang gubat at bundok, sa mga alamat, pag-ibig at duno. Kung hindi biyas ang basahit ng namin, ang uri ng dahon, sanga at bulaklak ng punot halaman, ang huni ng ibon, lagaslas ng talon at daloy ng bukal na may nililikhang mahabang landasi, kaluskus ng ahas, usa baboy damo, alamig labuyo, ay di maaaring umibig sa dilag ng lundok at gubat. At ang ilang birhing mga kagubatan, kinakailangang makasal sa suyot pagliyag nilang mga hibig sa bundok at gubat. Hawanin ang bawat yumapos na baging sa matandang puno, maglagos ang araw, upang makahingat mahagka ng hamog at ulan. Ang puso at dibdib na nakakanlungan ng tumandang sangat dahong nagsikapan. Kahit ang bathala ay inihabilin, ang puno at ibon dapat paramihin. Tulad ng siklo ng buhay ng tao, ang gubat at bundok kapag may pag-ibig, yayao ang bawat matatandang punong pinakinabangan o kaya'y nabuwal, nabulok sa lupang tuntung at nalimot. Pero may naiwang binhi sa paligid, mga batang puno na magpaparami at magpapalusog sa gubat at bundok.